Hello mga ka-burps! Welcome home to Botch Burps. Ngayon, ang pag-uusapan natin is tungkol naman sa culinary. Alam ko marami dito ang gustong maging chef at marami dito ang gustong mag-aral ng culinary. However, culinary arts is not an easy course and it is also not a cheap course. Ibig sabihin, expensive siya. Magastos talaga siya. Bakit siya naging magastos? Maliban sa mataas ang tuition fee ng culinary, ang iba pang mga expenses mo doon ay yung mga ginagamit nyo sa mga laboratories nyo. Katulad na lang halimbawa, kailangan mong mag-provide ng sarili mong kutsilyo. At ang sarili mong kutsilyo is not a just kutsilyo na pwede mong bilhin kahit saan. Pwede mo itong bilhin lang dun sa mga culinary schools, ganun. Or dun sa mga nagbebenta talaga ng mga branded na mga kutsilyo. One of which dito sa Philippines is the Mall of Kitchens in Manila. So marami kang mabibili doon. Pero kung bibili ka ng mga items mo na gagamitin mo for culinary arts, please believe me na hindi ka dapat bumibili sa mga department store or sa mga malls na hindi talaga specialized doon sa ganoong mga items. Kasi sa una lang yan maganda, sa una lang yan masaya. Parang yung pag-ibig, di ba? Sa una lang yan masarap, sa una lang yan masaya. Pero bandang huli, masakit na. Ayun. So, ganun siya. Makakabili ka, oo, ng mga kutsilyo mo doon sa mga stores sa mga malls. However, kung yung store na yon is not really a specialized store sa mga kitchen utensils and equipment, asahan mo, after ilang months lang, hindi na maganda yung quality nun. Kaya, I suggest bumili tayo dun sa mga stores na talagang specialization nila are the kitchen tools and equipment. Ngayon, bago tayo magpunta dun sa mga more complex na discussions about culinary arts, bakit hindi muna natin i-discuss ano ba yung mga rules sa culinary? So, bibigay ko sa inyo yung mga 15 na mga simple rules sa loob ng kitchen at sa loob ng culinary world. Unang-una dyan, if you open it, close it. 'Di ba? Ikaw ang nagbukas, so ikaw ang magsasara nun. Katulad na lang halimbawa ng mga lalagyan natin ng mga condiments. 'Di ba? Minsan, tulad nito, salt and pepper shaker. Actually, ito, ginagamit ito sa dining area. Pero merong mga ibang mga lalagyan na para sa kitchen talaga. So kapag ni-refill mo yon, binuksan mo, natural, dapat isara mo. Or kapag ginamit mo, kumuha ka ng condiments mo para sa niluluto mo, kailangan isara mo. Bakit? Para hindi yun maging cause ng infestation ng kung ano-anong insekto at kung ano-ano pang mga peste na pwedeng maka-affect sa lasa at sa sa safety ng niluluto mo. 'Di ba? Aside doon, may mga condiments tayo na powderized. So kapag ka na-expose yan with air, or na-expose yan sa air, at na-expose yan ng water, tendency, naninigas yung mga yan. Magkukoagulate yung mga yan, magbubuo-buo yung mga yan. Kaya, it is important na if you open it, you close it. Tapos ikalawa, if you turn it on, you turn it off. Halimbawa na lang, nag-bake ka. After mo mag-bake, you see to it that you turn off the oven. Bakit? Kasi pwedeng mag-cause yan ng sunog kapag nag-overheat, or pwedeng masira yung oven mo. Or pwedeng maka-aksidente ka kasi akala ng iba, alam mo naman, maraming na-aksidente sa maling akala, di ba? So alam naman natin na ganoon. Kaya baka maka-aksidente ka lang kapag ka hindi mo yan pinatay. Akala niya hindi mainit, hinawakan niya ngayon. Napaso siya, di ba? So, ikatlo naman, if you unlock it, you lock it up. Similar ito dun sa unang binigay ko na tip na if you open it, you close it. Pero kasi tayong mga lalagyan or mga canisters na tinatawag, na minsan merong lock yung mga yon. At kapag ka-unlock mo yon, kailangan ikaw din ang magbalik sa pagkakalock niya. Aside doon, meron tayong mga walk-in freezers. 'Di ba? Yung mga walk-in freezers na yon, may mga locks yung mga yon. So kapag ka ikaw ang nag-open, see to it na ilalock mo siya. Bakit? Para walang makapasok na foreign objects or foreign substances, at saka para na rin hindi masira yung temperature na mini-maintain mo doon sa walk-in freezer mo. Tapos if you break it, admit it, 'di ba? Kung ikaw ang nakasira ng pinakamamahal niyong sandok sa kusina, pwede mo namang sabihin na ikaw ang nakasira, 'di ba? Bakit? Para maiwasan natin yung pag-aaway, yung misunderstanding at yung pagtuturuan. Tapos ang ikalima diyan, if you can fix it, call someone who can. Ibig sabihin lang 'yan, kapag halimbawa nga may nasira ka. Ngayon hindi mo alam ayusin yung nasira mo. Pwede mo namang sabihin yun sa iba. Pwede ka tumawag ng technical team nyo, yung mga tipong ganun, para agad nilang magawan ng paraan yung nasira mo. Huwag kang magmagaling, di ba? Although may idea ka, pero hindi mo naman specialization yun eh. Kaya, mas maganda na lang na tumawag ka ng iba. Tumawag ka ng iba na kayang gawin kung ano man yung bagay na nasira mo. Tapos, ika-anim dyan, if you borrow it,
return it. Just from the term itself, sabi, borrow. Ibig sabihin, hiniram mo lang yan. Hindi yan sa'yo, hindi mo yan pagmamayari, kaya wag mong aagawin. 'Di ba? Parang pag-ibig lang yan. Hindi mo pwedeng agawin ang jowa ng may jowa. Kasi hindi nga yun sa'yo in the first place. Well, syempre, hindi mo rin yun pwedeng hiramin. Pero, ibang kaso naman sa kitchen. Kapag may hiniram ka sa kasama mo, ibalik mo kaagad yun. Dahil ginagamit din niya yun. At isa pa, hindi nga kasi siya sa'yo. Yun lang yun. Tapos, ang ikapito dyan, if you value it, take care of it. Alam nyo ba kung ano ang pinakamamahal ng isang chef? Maliban sa jowa or asawa niya? Yun yung kutsilyo niya. So, as a chef, you have to be responsible dun sa kutsilyo mo because it is the best weapon and only weapon na lagi mong gagamitin kahit ano pa ang gagawin mo sa kitchen. Kahit ano pa ang lulutuin mo. Hindi pwedeng hindi mo gagamitin yung knife na yon. Kaya, ingatan mo yan. Na ngayon, ang ikawalo natin, if you make a mess, clean it up. Oo, naintindihan ko, meron tayong mga kitchen helpers, pero hindi yun pwedeng gawing rason ng isang matinong chef na, meron naman tayong tagalinis, bakit ko lilinisin yan? Hindi ganon. Kasi bilang chef, kailangan responsable ka. Unang-una, ikaw ang nagkalat doon. Parang yung tagline lang yan ng MMDA. Tapat ko, linis ko. Kung ano yung dumi mo, linisin mo. Galit na galit. Tapos, if you move it, you put it back. Ito yung number 9 natin. Minsan, nagkakamali tayo sa mga ingredients natin dahil meron tayong mga kasama sa kitchen na irresponsable. For all you know, ito ang lalagyan mo ng olive oil. Ngayon, kinuha niya yung lalagyan ng olive oil dahil ginamit niya. Pagkatapos nun, hindi niya binalik doon sa lalagyan niya. Ngayon, nararatel ka na. Hindi mo alam kung saan mo ngayon hahanapin yung olive oil mo. 'Di ba? So, as simple as that. Ngayon, number 10, if it belongs to someone else, get permission to use it. Okay? Huwag kang mag-assume na lahat ng bagay sa paligid mo ay libreng gamitin. Huwag kang maging manggagamit. 'Di ba? Hindi siya sa'yo eh. So, anong gagawin mo ngayon? Kailangan mo ngayong magpaalam doon sa tunay doon sa tunay na may nagmamay-ari ng bagay na yon. Lalong-lalo na kung knife yan. Nako, talagang hahanapin yan sa'yo ng co-chef mo kapag hindi ka humingi ng permiso. Magagalit yan kapag nakita niya na ginagamit mo yung knife niya nang walang paalam. Tapos, ang number 11 natin, if you don't know how to operate it, leave it alone. Huwag kang magmagaling. Hindi mo alam paano gamitin. Ngayon, since you deem yourself as a chef, di ba? Iisipin mo ngayon na alam mo na lahat. Hindi ganon. Kung hindi mo siya alam gamitin, huwag mong pakialaman. Ngayon, para malaman mo yun, kung paano man i-operate yun or paano man gamitin yun, pwede ka namang humingi ng tulong sa iba. Hindi nakakabawas ng pagkataong paghingi ng tulong sa iba, tandaan nyo yan. Okay? Ngayon, number 12, if it's none of your business, don't ever ask questions. Bakit? It's none of your business nga eh. Ano ba magagawa mo? Huwag kang chismoso kapag chef ka. Kahit nga hindi ka chef, hindi ka dapat chismoso. How much more if you are deemed too highly by people kasi nga chef ka, 'di ba? Tapos if you spill it, you wipe it out. Okay? Kapag ikaw ang nakatapon, pwede naman punasan mo na rin. 'Di ba? Bakit? Kapag ba tumulo yung laway mo, papapunas mo pa yun sa iba? Hindi naman, 'di ba? So same is true sa kitchen operations natin. Before you become a good chef, kailangan alam mo muna yung mise en place, kailangan alam mo muna how to be tidy and clean as you go sa kitchen. So ganun 'yun. Ngayon, nagkamali ako sa bilang ko dahil mahina talaga ako sa math. Akala ko, 15 ang mabibigay ko. 13 lang pala ang mabibigay ko. So, ayun. Siyempre, kailangan din natin magtira para sa sarili natin. Huwag nating ibigay lahat. Hindi, joke lang yun. 13 lang talaga yung rules na yun pala. I thought there were 15 of them. So, yung mga 13 rules na yun, kailangan mo munang isa-puso bago ka maging isang tunay na ganap na chef. Ngayon, dahil nabanggit na natin yun, pwede na tayong mag-move on sa ibang episode natin. Pwede na tayong pumunta sa pagdi-discuss ng mga kitchen tools and equipment natin sa kitchen. At mangyayari lang yan on our next episode. Kaya I want you guys to stay tuned to my channel, subscribe, and wait for the next episode to be uploaded. Okay? So thank you very much for listening sa ating first lesson dito sa Culinary under Bosch Burps. Okay? Goodbye for now.